Good morning. Happy Thursday. Yung boses ko galing ano pa. Para pag nasa hukay. Ayun, ang kati-kati nung ano ko, nung lalamunan ko kagabi. Paano, kakain ko siguro nung ano. Nung binili ko sa bus station na parang candy na makulay. Parang siyang fondant. Feeling ko fondant nga talaga yun. Nag-i-edit ako kahapon. Inuunti-unti ko siya. Tapos, pero umiinom naman ako ng tubig. Kaso, ayun nga. Yun lang ang naiisip kong possible reason bakit kasi nalalamunan ko sobra. As in, pag nasasobrahan ako sa sa matamis kasi. Kaya, 'di ba? Pansin niyo, sabi ko sa inyo, hindi ako mahilig sa matamis. Kahit sa mga drinks, mga chocolate drinks, ganyan. Kasi, right after nyan, hindi ko lang mapasundan ng tubig. Ubo na agad ako niya. So, ito nga. Nangyari sa akin kahapon. Enjoy na enjoy ko yung pagkain ko nung maliliit na candy. So, magtsatsaa muna ako. Ayan, para hindi ko alam kung gamot. Ay, dapat sa labat. Kaso wala akong sa labat dito eh. Ito na lang, tsaa na lang. Kati. Colors. So, ayan. Nasasanay na rin yung guys, yung katawan ko. Kasi sila mama, sobrang aga laging gumising. Diba? Yung body clock nila, aga na rin. Minsan nga, alauna, gising na sila dun sa Bicol eh. Yung unang gabi namin dun. Alauna ba naman, nagising na. 4:30 ako nagising. Na na rin yung katawan ko kailangan. Nasanay na. Sana magtuloy-tuloy yung ganitong body clock ko. Ayan. Antay ko lang tong mga dogs. Makapupo. Tapos maaga na rin akong punta sa kawila. Galing niya ni ate with honors. Asa na yun? Ilinggit mo kita yung makatrabaho mo Sino? Sabi na rin ng babies. Yabong. Ganito. Halika rito, pakita ka dito. Mahihain ito pa, Markika. Alam niyo ba, ang galing-galing nito kasi. Dali na. With honors to kapon, guys. Ay, mula sa kahihiyan. Pero kumahiya. Sorry, I'm Lagi yan. Mayabang na nga yan eh. Sabi niya minsan, wala na ako mapaglagyan ng mga ko. Sorry, guys. Baby pa kasi talaga yan. Super bright na ni ate. Tapos, syempre, birthday kahapon ni Kuya. Happy birthday, Kuya! Pwede na uminom? Pwede na uminom. Gagi. Ayan, 18th birthday ni Kuya Peter. Oh my God. Grabe, may ka na, Chart? May adult ka na? Isip Kaya ka na naman eh. Feeling ko malata ko. No? Ano ba yung boses ko? Hindi naman. Normal lang din. Kasi, sa labat kaya dyan si lola mo. Hi. Ngayon lang ulit guys nasundan yung vlog kaninang umaga. Ayan, at nabisi na ako kanina sa Pasadena. Gano'n naman ang natin, di ba? Ang routine. Ayan. Tapos, okay, naka-sold out tayo. Kaya, thank you, Lord. Kaso, I'm not feeling well. Ayan. Kung kaninang umaga, kung mag-good morning ako sa inyo, sabi ko, sakit-sakit na lalamunan ko, di ba? Tapos, yun, kumain ako ng chicharon para makahigop ng suka. Ayun, talagang iniinom ko yung suka para ba mamatay yung bacteria sa lalamunan ko. Nawala naman siya for a few minutes lang. Tapos maya-maya, ubo na naman ako ng ubo. Tapos clog na yung nose ko. And then,
may tumutulo na sipon, clog siya, pero may tumutulo na, hindi mo namamalayan. Yung talagang sipon na ano, runny nose talaga. Tapos, ano na yung, yung sa mata ba, parang, mainit yung singaw ng mata ko. Kaya sabi ko, shucks, baka matuluyan ako magkasakit nito. And then, yung katawan ko, parang, nafe-feel ko na yung, pagod or mabigat yung yung pakaramdam ng katawan ko. Yan. Kaya sabi ko kay mama, mabakalag na din ako bukas. If ever, pupunta naman si Emer doon bukas. Kaya may relyebo ako. Dito na ako nagluto sa loob kasi nakasalang yung sa dogs sa labas. And then yung kanin, ininit ko lang. Yung dala ko kahapon. Ayan. Dinamihan ko na rin to kasi para kako sa aso. Sabaw ng aso. Pati yung tag dito, sayote. Para may vegetables sila. And then pinaramihan ko din kay Chris yung dahon ng sili. Good morning! Kakarbalik lang ni Groot. Galing sa kanyang morning walk. Uy! Dito ka! No. Junior. Layo. So, talaga. Yeah, very good. Kasi last time na pinalabas ko to, ay nako, sinundo ko pa to doon sa parang 3 kanto ata yun. Tumatambay doon sa may mga aso din. Kaya niloloko ni Chris, sabi niya, may nakikipag-inuman ka naman, Groot, no? Baho mo na, liligo na nga, liligo. Sabado, bukas liligo. Ha? Ay, tsura ko, guys. Mukha akong nalugi ng Ayun. Magpapainit lang ako ng, alam mo yun, nag-map na ako, naunahan ako, Ayun, nasa kitchen pala si Tito Emer. May order ka, ne? Ay, yung ngayon yan, Ay! Hindi. Pwede na. Sige, ganyan na lang. Nakalimutan ko, may order pala kami ngayon na ayan, pansit. 35 packs. 7:30 yun, ne? Okay, ako pala nagpa-order na. Sorry. Ito na. Nababahing ako. Finally, kakain na rin kami, guys. And look, fried tilapia. Ang bango. Tapos gulay na papaya. Di na naman ako kapag ulam of the day, sorry. Ito na lang kakainin namin. Gulay na papaya, fried tilapia. Tapos si Jello, na masayang-masaya kasi nakasilay na naman sa Papa! Nakita niya yung crush niya. Nakita yung crush! Jello? Nagninig niya ang mata ni Jello. Nagtaruan pa kayo. Si Jackie, grabe mag-blush. Pulang-pula eh. Parang tusino si Jackie, kapula eh. Kain tayo, guys. Andito si Emer eh. Nag-duty si Emer. Alam mo naman yan si Tito Emer eh. Hindi yan mapakali ng walang ginagawa. At yung sipon ko pa na itulo pa rin. Tawa na yan yan. Char. Bukas na lang kami mag-aayos ni Jackie ng mga papuntang Australia na naman. Ito, mga stocks pa to, kakadating lang din kanina. Ganda yan. Nag-edit ulit ako. Kaso, baka Monday na to ma-upload kasi sa Friday ngayon. So, by Monday na to. Kasi hindi ako magdadala ng laptop pa uwi. Rendering na siya. Hi, bahay na ako. Grabe, ang init na naman. Ilang araw lang yung medyo makulimlim. Tapos, ito na naman. Kaya siguro, uso na naman ang sakit. Kaloka. Anyway. Back to anyway. Char. Ayan. May mga bit-bit ako pag uwi. Ito ko na pinadiretso ko pa sa Denya. Junior!
Yan, bumili ako nitong tawag doon, hot sauce. Yung ginagamit siya sa ano guys, sa shawarma. Ayan, nakita ko lang siya, biglang dumaan sa ano ko, sa Facebook. Ay, sa wall ko. Then sabi ko, try ko nga. So, ayan, ito yung ano ba to? White sauce. Parang garlic sauce. Ito yung hot sauce. And then, merong cheese sauce. So, sa mga gustong mag-start ng business, pwede to guys. Yan, nag-try lang ako para si Chris. Kasi di ba minsan gumagawa ako nung shawarma nga. So, parang hindi na ako gagawa ng sauce. Yan. And then, sinabayan ko na rin itong rice spice. Yan. Spices for rice. Tapos pita. Kasi sakto naman bukas weekend. Yan. Para may merienda sila. And of course, yung ano, yan. Though, di ko naman siya matitikman. Kaya hindi ko mako-compare yung sa luto ko, Junior! Ingay mo! So, yan. Ito yung spice blend. Yung parang Arabic style. Na ano, na timpla. Tapos, meron naman yung sweet. Yan. Talaga naman tong asong to. Pakulit. So, tag 1 kilo. So, mas mura na siya. Yan. Kasi 200 plus ata. 1 kilo na yun. Or 250. Ganyan. Tapos, ready-made na. Ayan, initin nyo na lang. So, ayan. Ano nila tomorrow? Merienda. Ipopuree ko lang tong ano. Ginawa kong ulam ng aso. Pampalasa lang sa pagkain nila. Yung atay, tsaka squash. Kasi ang hirap ng durugin. So, mas mainam kapag ka-ipopuree. Oops. Oopsie. Para ano? Equal yung distribution sa kanin. Oops. Oh, sobrang dami naman. Ayan. O, diba? Paste na siya. Yugi! Ay, sakit sa ulo. Good morning. Happy Sabado. Ang bilis no. Parang last week lang. Nandun kami sa Bicol. Kakarating lang namin sa Bicol. Sabado ng umaga. Actually, by this time, gantong oras, nasa biyahe pa kami. Matagal yung pauwi namin eh. At, ano, traffic sa mas matagal yung pauwi namin kasi traffic dyan sa SLEX. Inabot kami ng 12 hours. Dati 8 hours lang guys ang ano ang biyahe pa Bicol. Ewan ko bakit ngayon. Sa amin sa Buhi, sa bayan namin. Dati 8 hours lang yan. Pero ngayon, bakit inaabot na ng ano, ng 12 hours? Nakakaloka. Dahil siguro sa daming ginagawang kalsada or ewan ko, dumami na talaga yung sasakyan. Traffic. Ayan. Kasi naalala ko noon kapag galing kaming probinsya or vice versa, aalis ang bus ng 5 PM dito sa Pasay. Darating doon mga 3 AM, ganyan. So, yun. Ngayon, grabe. Inabot na ng 12 oras. Ano pa pag diretso kayo ng Albay? Siguro nasa 15 to 14 hours na yung yung biyahe. Kaloka.
Tagal-tagal. Sakit sa puwet. Buti na lang kamo yung nasakyan namin. Komportable. Kasi kung yung old na pa rin, na bus pa rin yung sinakyan namin. Ay nako, grabe na, kabagrat na namin lahat. Kasi doon sa sinakyan namin, medyo maluwag, makakatulog ka lang. Mare-recline yung seat. Ganyan, left and right. Turn ka. Tapos may footrest. Pero gusto ko pa rin itry yung the best yun, yung isarog. Kaya para daw talagang yun, may higaan daw talaga yun. Kaso ewan ko, itong si Mark sa July, magdala kami ng sasakyan. O malamang magdala kami ng sasakyan. Kaya niyayaya ko ni Mark kasi medyo malayo yun. Diba, Sorsogon. So, kailangan niya ng karelyebo sa pagmamaneho. Anyway, kape tayo guys. Alam niyo, di pa rin magaling yung ubo ko. Ilang araw na. Tapos, nakakatuwa kasi sanay na yung katawan ko sa Wait lang, ang ingay na lang. Kasalang na kasi ako ng alang na ako ng labada. Naglalaba na ako. Yan. Nauna na yung katawan ko sa alarm. Nag-alarm ako ng 4:30, nagigising ako ng 4 AM. 'Di ba? Ang bilis makahawa nung parents ko. Ilang gabi ko lang nakasama sa pagtulog eh. Nahawa na yung katawan ko sa maagang pagising. Which is, mas gusto ko yun para mas maraming na-accomplish. Mas maagang nakakatapos na mga gawain. Tapos yung gising mo talaga na na hindi ka na inaantok. Pag gumising ka na alas 4 is hindi ka na inaantok. Kumbaga, sapat yung tulog ko kasi maaga na rin ako nakakatulog. So pagkatapos ko ng shower, yung ganyan, konting scroll lang. As in, siguro mga 10 minutes lang aantokin ako yan. And the moment na makaramdaman ako ng antok, papatayin ko na yung mga gadgets. Tapos tutulog na ako. Kaya siguro ganun. Nakakatuwa. Ayun nga, siguro to. Nakalabas na yan siguro eh. Babalik na ulit. Tapos medyo maliwanag na. Nagising ako, madilim pa eh. Nagutin. Ayan, nakakamiss yung yung binutong. Napakita ko ata sa vlog yun. Ayan, baka sa next vlog guys. Kasi yung bagong upload ko is wala pa doon yung, bagong edit ko, wala pa doon yung, yung binutong. Hindi na kami nakapagdala kasi mapapanis. Kasi yun eh. May gata. Yan. Dome, aircon naman yung sinakyan. Kaso, hindi mo naman pwede akyat yun. Sa estribo pa rin store yun. Kaya, hindi na kami nagdala. Nagre-request sana si Dayan. Kaso sabi namin, next year na lang pag-uwi natin lahat. So, ayan, good morning. Pawisa na ako. Garal-garal pa rin yung boses ko. Sana umukay na ako kasi bukas may attendan akong event. Yung, sa Madam Glenda. Ano ba yun? Brilliant. Parang bagong drinks. Yan, yung Hello, Mellow na beauty drinks din. Nauso talaga ngayon ng mga beauty drinks, guys. So, ayan. Pinaano ako. Na-invite tayo doon. As distributor, of course. Pero, pag masama pa rin yung pakiramdam ko, ito ka atin, syempre. Mamaya kahul ako ng kahul. Literal kasi naubo ako ng ubo. Kahapon nga, or nung isang araw, Thursday, dapat may appointment pa ako sa BGC. Hindi rin natuloy. At sabi ko, masama pakiramdam ko. So, ayun, canceled ang mga lakad. Kaya kahapon nakapantalon na dapat ako, naka-ready na pang alis. Kaso, hindi kaya ng katawan ko. So, ayun lang. Pag-iisip muna tayo habang nakasalang yung labada ko. Pag-iisip tayo ng pang-ulam na itong dalawa. Meron ako dyan, pinadala ako ni Papa ng tilapia. Sabi niya, anak, gusto mo ba ng tilapia? Sabi ko, sige Papa, hingi ako. Binigyan niya ata ako ng 4 na piraso. Ay, grabe yan. Sarap talaga ng tilapia sa amin. Buti na lang madaming si Mama. Madaming binili. 10 kilo ata. Ayun, 12 kilos. Nabigyan na si Mark, si Dayan, si Jack. Ano ba? Ako. Parang 1 kilo din ata yung binigay sa akin ni Papa.
Tapos yung iba, inuunti-unti namin doon na na inuulam. Sabi ko kay mama, itinda nyo naman para matikman nila. Kaso, mag-ano daw yung mga tao. Kumbaga, mag-e-expect na the next tinda namin ng parang tilapia. Is ganun nakasarap. Kasi iba talaga yung sorry guys, ako talagang pinagmamalaki ko yung yung tilapia namin. Talaga naman ilalaban ko yun. Alam mo yung kapag pinirito mo, crispy siya sa labas, pero pag tinanggal mo yung yung laman niya sa loob, very moist, juicy talaga. Unlike nung mga tilapia na nandito na sa Maynila, hindi ko alam kung saan galing, na mapayat kasi siya. Kapag pinirito mo, pag tinusta mo, pati yung laman sa loob, tostado. Ayun. Si Emer nga tuwan-tuwa talagang pag Emer, kain tayo, ganyan. Tilapia din talaga. Yan. Hayaan nyo. Magtinda nga ako nung gusto nyo ba? Charot. Ang hirap ang katinon, guys. Grabe, sa pa? Sa probinsya pa. Isda pa talaga. Pero ang sarap nun i-frozen, no? Parang ba yan? Air, ano ba yan? Wala ng air. Pero hindi, mahirap pa rin talaga yun. Mahirap i-transport kasi yun. At kung fresh mo siya bibilhin doon sa probinsya. Yan, kunwari lalagyan mo lang ng yelo, transport mo dito sa sa Maynila. Yan, tapos hindi pa agad kukunin ng mga order. Pero promise, the best. It's the best. Kung matitikwan nyo lang talaga yun. Na wala pa kasarap sa gata, sa prito, sa sinigang. Tapos hindi siya malansa kapag pinirito talaga. Ang bango-bango niya. So, pagpasensyahan nyo ako guys. Kasi talagang proud din naman ako sa sa province namin, sa bayan namin, na kahit na medyo wala masyadong mayayaman ng mga tao doon. Marami nang mayayaman doon actually. Kasi lumibot kami sabi ni mama, doon sa bandang, kasi puro naman abroad talaga yung mga tao doon. Pero kung doon lang sa bayan na yon, ikaw mag-i-stay, parang walang buhay doon unless nagmamayari ka ng mga fish cages, ganyan, na nasa lake, or nagmamayari ka ng mga construction supply store, mga buildings doon. Pero kung simpleng mamayan ka lang din doon, ako, palay. Kaya yung iba talaga nag-a-abroad. Kaya yun mga nakapagpatayo na rin ng mga malalaking bahay, ganyan. Pero nakatuwa din kasi at least may improvement yung bayan namin. Yan. Pero nakakamiss pa rin yung yung old na environment doon, na alam mo yung mga gate ng mga kapitbahay, it's talagang kawayan lang, made of kawayan yung mga gate, mga tarangkahan, yung gano'n. Tapos hindi sementado yung mga daanan. Kaya kapag umulan, talagang literal na putik-putik. Pero ang fresh sa paningin nun guys, na kasi yung mga bahay nun, more on madami pang pananim sa bakuran. Tapos yung mga gate nila, puro pa nga bamboo, made of bamboo. Tapos madaming halaman. Tapos may mga silong pa nga noon eh. Tapos, yan, mga bahay made of din, hindi pa konkreto. Parang, yun ang nakakamiss tingnan. Parang nakakamiss sa paningin na gano'n ang makikita mo. Ang swerte ko kasi naabutan ko yung era na yun talaga. Kasi ngayon, yung mga mga 2000, mga year 2000 pataas, more on mga sementado na Kaya swerte natin, mga batang 90s, 80s, 90s, mga pinanganak ng gano'n. Magigisa ako ng guys. Yung pinrito namin ng pinrito tilapia na binigay sa akin ni Papa nung pagkadating namin. Ayan. Lalagyan ko, igigisa ko sa nakita ko ng Baguio Pechay. Yan. Para may gulay tayo. Tapos sa mag-ama, as usual, meat. Ayan. For lunch na to, pero lulutuin ko na para matapos agad sa gawain. Yan, isang salang na lang din ako yung mga puti.
Usok na yun. Wow. Mabilis lang po guys. Kasi isa-isa lang naman. Ayan. Lagay lang natin yung gulay. Ayan. Lagay tayo. Soy sauce. Ilalagay ko na rin pala yung pritong tilapia kasi ano to, malamig galing sa ref para kumatas na rin siya. At itong tilapia yung magpapalasa sa kanya. Uy. Tira rito. Ayan. Tapos takpan ulit. Check natin baka. Ayun, kumatas naman yung gulay. Pero, mag-a-add tayo ng konting water. Ayan, nag-add lang ako ng konting water. Hot water na. Para hindi maging bland yung lasa. Ayun lang. Simple lang guys. Bawang sibuyas, kamatis, tapos yung gulay. Choice ng gulay nyo. Repolyo, pechay, or basta kung anong gusto nyo. Sayote. Tapos, yan. Gisa nyo lang. And then, lagay nyo yung ano. Yung mga leftover kayong prito. Perfect. Akala ko last load na tong ano, mga puti. Kaso nakita ko dun sa labas, may hamper na. Ay, itong batang to talaga. Mga cobre kama ni Chris. Naglaba pala yung batang yun. Mga damit niya lang ang nilaban. Yung cobre kama, hindi niya niload. Kaya, ay, bakit nilagay ko ito? So, may isa pa pala akong load bukod dito sa mga whites. Ano kayang balita sa mga bagets na to? Nagyayaya si Sofia, si Ate Lab, tsaka si Jada, na pasyal daw doon kay Tita Dayan niya sa Cavite. Sabi ko, sige ba? Kaso wala man paramdam. So, di ko alam kung matutuloy. Or baka mamaya pa kasi ano ni Jada ngayon. Ano ba yan? Recognition. So, may ano daw siya. May honor day. Di ba nakakatawa? Nakaka-proud tong mga pamangkin ko. Yung kapatid naman ni Jada yung sumunod, ang medyo nalaglag. 1 point na lang. 89 daw yung nakuha niya. Sabi niya, tita, wala akong honor. Tapos sabi ko, bakit? Hindi kinaya. Parang maano-ano siya. Naghihinayang talaga. Sabi ko, okay lang yun. Bawi ka na lang next year. So, nakakamiss. Nakakatawa kasi lumalapit na sa amin yung mga batang yun. Na brainwash kasi yun nung nanay nila. At alam nyo na, yung nanay noon talagang black sheep sa amin. Shawarma rice in the house. Ayan. Shawarma rice na naman sila ngayon, guys. Kasi wala akong lulutuin. Yan, yung dala ko kahapon na in-order ko online. Yun lang. So, ito nga, meron tayong shawarma rice na medyo nasobrahan ko ata ng tubig.
Pero sana tama lang. Ah, tama lang. Ayan. Tapos, meron na tayo ditong tomato, onion, and cucumber. And then, ito nga yung hot sauce. Tapos, yung garlic ranch. Ano ba to? Oh, garlic sauce pala. Garlic sauce. Tapos, yung cheese sauce. And then, inano ko lang siya. Then, nag-transfer lang ako ng konti dito. Buti may ganito pa ako dito. So, yan. Para hindi na sa ano. Lalagay ko sana sa saucer na maliit. Kaso, mas okay na to para, diba, walang masasayang. Tapos, ito naman yung beef. Ayan, marinated beef. Di pa pala luto yun, guys. So, lulutuin nyo pa talaga. So, half kilo lang yung iluto ko. Ayan. Lalagyan nyo lang siya ng konting water. Tapos, ako naman is nag-add ako ng ano pa yun, garam masala, tapos cumin, and then oyster sauce. Ayan, tapos paminta. Maraming paminta kasi mas masarap sa shawarma nung kumakain pa ako. chicken naman yun, guys, yung kinakain ko dati. Parang masarap siya pagka medyo mas peppery yung yung meat. So ayan, kaya ayun siya. And then di ko na inano, di ba yung last time niluluto ko medyo masarsa. Ngayon hindi kasi akala ko yung yung rice malambot. So, tama na yun. Kain na tayo. Ano oras na ba? 1:45. Tara na. Nakapaligo din pala si Chris ng mga dogs. Ako na lang siguro maya. Mga last 3 siguro paliguan ko siguro. Yes. Kaya na kayo. So, tuna sa atin, guys. Corn tuna. I don't eat meat, diba? Sayang walang walang lettuce. Masarap sana ito, may lettuce eh. Inubos na ni Dalmasio yung lettuce eh. Konting tuna lang kasi nakakaumay. Wala na, tira si Dalmasio kahit konti. May tira pa ba si Dalmasio, te? Ha? May tira pang lettuce si Dalmasio? Wala na. Wala na daw. Sige, okay na yan. Fat as in, fat as. So, perfect to, guys. Gusto nyo mag-start ng business sa pasukan. Ayan. Sa mga malapit sa school, ganyan. Mag-start kayo ng cart. So, dala ko niyan. Benta ko sa room ko, may Gagi. pieces. Sarap yung niya, spicy kineme niya. Pero itong cheese, hindi ko masyadong bet. Enough na yung meat. Baka masyado kang maumay. Ako maumay? Hindi. Fairness, masarap, guys. Dapat pala inaano agad. Pinofold agad. Tumigas agad yung yung pite. Pero yummers. Ginger. Ano to? Cheese sauce. Pwede na picture mo na tapos i-post mo. Selling, shawarma rice. Sa Pasay Food Trip. Ayun, nag-order. Ano to? Maanghang. Ito. Garlic sauce. Tama. Ipapata sa'yo. Good na, oh. Good na, oh. Tapos na. Ito kay daddy. Nagsikuhan. Ano? Yummers? Pero alin mas masarap? Iluto kong beef o ito? Yugi. Mas bet ko yung beef ko. Masarap yung beef ko eh. Ang bato, tigas naman. Ayan.